Nice! It's 24 December 24 na nandito po ako ngayon sa Barangay Kapalakan. Makikita nyo guys ang napakagandang dagat. Although medyo malakas ngayon guys, no? Kasi ayan nga po, yung weather natin, yung hangin, mararamdaman nyo sobrang lakas ng hangin, ano? So talagang maririnig nyo yung napakalakas na hangin. Most probably hindi nyo ako marinig ng maayos ngayon, pero wow, grabe, diba? So medyo, uy! Unti nga ako mabasa, grabe. Ang ganda guys, tingnan mo yung bato na yan. Ang ganda doon, ang ganda dyan sa area na yan. Kung umakyat ka dyan, napakaganda dyan. Alright, so I'm with my, of course, my little sister. Ayan, kasama natin siya ngayon. Ayan nga, ano, it's been how many months na rin, ano? Since the last time na nanggaling tayo dito. And ito, dito na naman tayo ngayon para po mag-vlog sa Barangay Kapalakan, ano? So ayun guys, ayan. Siguro this month siguro ipipicture natin ang sunod-sunod itong Barangay Kapaluhan, ano yung maganda dito sa Kapaluhan, saan maganda pumunta dito. Ayan po, papakita natin katulad yung yung elevated na yun na bato, napakaganda po dyan. Alright, pag umakyat ka dyan, napakaganda dyan. So try natin umakyat, ano. Tayo dyan guys, sakya tayo. Alright, mababasa tayo, mababasa. Sakya tayo guys, sakya. Sakya tayo dito sa taas. Look at that. Bakit? Picture. Video pala, video. Nakaganon. Ganda dito guys, promise. Napakaganda. So marami lang talaga siyang mga kulapo, kasi ngayon yung mga dark na yan area, mga halaman sa dagat, ano. So pag ganitong season kasi medyo dyan, medyo daming ibon guys na nagliliparan, no. Kung makikita ninyo, no, nandito lang sila and may aso. So tingnan natin guys. Baka mahulog tayo, bukol tayo nito pag nahulog. Ito, lakas ng alon. Ay! Yeah. Lakas ng alon guys, ang lakas, grabe. Wait lang! Punta lang ako dito. Saglit lang. Maalon talaga siya guys, maalon. Uy! Babasa tayo. Sige nga. Wait natin yung malaking alon, malaking wave. Ah! Ang kulit no? Ang kulit So dito sa area na to, makikita mo yan. Ayan. So, uy! Andiyan na!
natin at it's December 24 at nandito tayo sa ano po, sa Kapalokan ngayon para mag-celebrate guys na ating pong new Christmas. Ayan po, magsalubong na Christmas. Narinig nyo kaya ako? Ayan, bali guys, itong ano na to, basta tayo, basta. So ang daming doing ngayon ng dagat kasi ano siya, pag guys December at balak nyo mag-vacation dito, ito yung makikita ninyo, medyo madumi siya, pero pagdating ng summer, ano yan, nalilinis po yan, lumilinaw yan. So paano kita pipicture? Yan, yan. At ano, malamig. Ayun, bali dito na ako mag-stay for a few months, ano. I'll try na makapag-vlog and ma-picture itong barangay Kapalukan for a few months. Ayun, ayun. Then tsaka kami magdi-decide, ano. So ayun, hope na ano, mag-work guys yung ano natin, pag-stay natin dito sa Kapalukan, ano. Ang tawag nga pala dyan guys, baklad, panggal to, bakit di ba panggal yan, ang tawag dyan, panggal, panghuli ng crabs. Yun naman ang ginagamit nila na panghuli ng lambat, yung fishnet, ano. So makikita nyo yan, panggal yan, panghuli ng crabs. Ito naman, fishnet, ginagamit dito panghuli ng isda, panghuli ng crabs at ng dalahan na kung ano pwedeng mahuli, ano. So ayun po. Then ito po yung mga panghuli ng mga ginagamit nila, mga bangka. Yan. Hindi ko alam kung ano din sa amin eh. Kasama dyan sa atin. Diba, ang ganda. So ayun, ito yung dati namin bahay, kung di nyo alam, ayan. Tatabunan na siya, giba na rin. Ang kami dati nakatira. Diba? Ayan. Diyan po ako lumaki hanggang ano, dito kami nakatira since elementary ako to high school. Diyan po ako nakatira sa bahay na yan. Diyan naman po siya pinanganak. Ayan, yung kapatid kong bunso, diyan siya pinanganak. Dati ano pa to, itong area na to, madamo pa to, wala pa masyadong ano, hindi pa ganito kalinis. Makikita nyo ngayon guys, napakalinis na napakaganda.